holding 3 unidentified foreign vessel at the vicinity of southeast of Sabina Shoal. This is Bureau... Makikita sa videong ito ng National Task Force for West Philippine Sea ang pagsita ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa barko ng Chinese Coast Guard na malapit sa Bajo de Masinloc sa Zambales. Ayon sa opisyal na pahayag ng NTFWPS nitong ika-12 ng Mayo, May 4 nangyari ang naturang insidente na isa lamang sa series of encounters ng Pilipinas at China sa loob ng West Philippine Sea. Dahil sa patuloy na maritime dispute sa pinag-aagawang teritoryo, regular na nagsasagawa ng Interagency Maritime Patrol ang PCG, BIFAR, PNP at AFP sa palibot ng West Philippine Sea. Samantala, 3 Chinese maritime militia rin ang pinaalis ng patrol ship ng Pilipinas sa Sabina Shoal sa Palawan noong May 7 at 8. As of May 9, 287 Chinese ships ang nakakalat sa West Philippine Sea. 34 sa bilang ay nananatili sa Julian Felipe Reef. Marso ngayong taon nang magsimulang postehan ng 200 Chinese vessels ang palibot ng Julian Felipe Reef. Noong May 3 ay dinulog na ng Department of Foreign Affairs sa Chinese government ang agresibong aksyon ng mga tauhan nito sa West Philippine Sea. Kinondena rin ng DFA ang iligal at matagal na pamamalagi ng mga Chinese vessels sa Philippine Maritime Zone. Base sa 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration, ang Pilipinas ang may eksklusibong karapatan sa West Philippine Sea. Kasabay nito ang pagbaliwala sa 9-dash line claim ng China. Rainiel Pawid, CLTV News.